What is up guys, it's me again, Jay Casoriano. At sa video kong ito ay tuturuan ko kayo ng 6 na exercises pampatambok ng inyong mga puwet. At take note hindi lang to para sa inyong puwet kundi para sa inyong lower body na rin, sa inyong mga legs. Kung handa ka na, please do leave a like, comment, share at mag-subscribe ka na sa YouTube channel kong ito. And don't forget to click the bell button down below para sa mga susunod kong video ay kasama na kita at updated ka na rin syempre, di ba? Kung handa ka na, tara! So, ayun yung 6 na exercises na dapat yung gawin para mapanatili yung healthy ang inyong lower body. Syempre, para matambok na rin ang inyong puwet. Kung napulutan mo ng aral tong video ko, please do leave a like, comment, share, at mag-subscribe ka na rin sa channel kong ito. And don't forget to click the bell button down below para updated ka na sa mga susunod na video. Let us aim to be 1% better every day. Peace!